Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang po rito, please subscribe na rin po and hit the notification bell button below para maging updated kayo sa aking mga videos na i-upload. Shoutout nga pala sa aking mga subscriber. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please wag na kayo mag-atubiling pindutin ang subscribe sa baba ng YouTube. Nandito po tayo ngayon sa San Roque, Northern Samar, kung saan dadaan tayo doon sa may Diversion Road. Kami po ay galing Katarman at dadaanan po natin dito.